Nagsimula nitong September 18 ang implementasyon ng Modified Enhanced Community Quarantine o MECQ with heightened restrictions sa bayan ng Dinalupihan, Bataan. Tatagal ang pinahigpit na quarantine restrictions hanggang sa katapusan ng buwan. Patuloy kasi ang pagdami ng COVID-19 cases sa bayan. Sa kanilang latest COVID tally, umakyat na sa 775 ang aktibong kaso sa lugar. Mas nahigitan na nito ang lampas 200 active cases sa Mariveles na siyang itinuring na COVID epicenter ng Bataan. Kaya naman ang ilang residente doble ingat na sa paglabas ng tahanan. Tayo po ay sumunod sa safety protocols para po hindi na mas lumaganap ang sakit. And I highly encourage everyone to stay in their homes and keep safe. Ayon sa additional health at safety guidelines ng local IATF, mariin pa rin ipinagbabawal ang salo-salo o pagtitipon kung hindi miyembro ng iisang bahay. Paglabas ng mga health high-risk individual gaya ng matatanda, buntis o may mga comorbidity o immunodeficiency. Ipinatutupad din ang total liquor ban at magsisimula ang curfew ng alas 9 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga. Lumitaw rin sa assessment ng local IATF na 60% sa mga aktibong kaso ay puro close contact, 17% ay apor at 15% ay high-risk na mga individual. Noong Agosto 24 na Dinalupihenyo ang namatay sanhi ng COVID-19. 342 sa mga pasyente ay asymptomatic, 432 ang may mild symptoms at 26 ang moderate cases. 73% ng mga COVID-19 positive patients sa bayan ay hindi pa bakunado. Gayunpaman, 21,823 Dinalupihenyo ang nakatanggap ng unang dose ng bakuna kontra COVID-19, habang 12,212 ang fully vaccinated na. 27% pa lamang ito ng kanilang 78,975 na target eligible population. Kaya naman target ng local IATF na magbakuna ng 1,300 na katao kada araw. At kung magtutuloy-tuloy ang dating ng supply ng bakuna, makakamit umano nila ang herd immunity sa susunod na 2 buwan. Rainiel Pawid, CLTV News.